Wow! Ang babaw naman ng slide nila. Sige lang friend, maglaro lang kayo dyan. Saan kakain tayo? Dito. Hindi kasi may pagkain naman tayo dyan, di ba? Ay, hindi na? Okay. Saka ano, wala tayo inumin. Ano pa kung kaya tayo? Shit, Miss Jerwin. Basta yung friend ang isa. Ha? May mga friend. Yun lang. May ads ata eh. May ads ba, ano? Yung sa ano to, sa... Dito pa ang dito. Ah, may day. Upload talaga sa my day. Oo, yung live.